Water refilling station naman po sa Sual ipinasara dahil sa illegal na operasyon. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Agad iniutos ng lokal na pamahalaan ng Sual ang pagsasara ng Mang Juan Water Station sa Barangay Kawayan matapos matuklasan ang ilang paglabag sa mga umiiral na ordinansa. Ayon sa impormasyon, patuloy ang operasyon ng establishmento ng walang kaukulang business permit at hindi pagsunod sa sanitary orders. Bukod sa paglabag sa Revenue Ordinance ng Sual, non-compliant din ang naturang establishmento sa Presidential Decree 522 at Presidential Decree 856 ng Code on Sanitation of the Philippines at maging sa RA 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Nag-issue rin ng 2 sanitary order ang Municipal Health Office noong pang-Hulyo, ngunit hindi pa rin natinag ang operasyon ng water station. Itinuturing na iligal ang operasyon nito matapos ipag-utos noon pang Agosto, ngunit nitong Martes lamang nang tuluyang ipaskil ang tarpaulin sa mismong establishmento. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.